Breaking news! Naku po, lumabas ang totoo, iba to, ang lupit. Pangulong Bongbong Marcos, viral matapos umalingaso sa publiko ang totoong motibo ni PBBM sa Pilipinas. Paano ba naman kasi mga kababayan, mismong Malacanang lang naman ang nagsiwalat sa kanyang mga pinaggagawa sa labas ng ating bansa. Sa katunayan, nakipagpulong lang naman ang ating mahal na Pangulo sa isang malaking grupo ng mga banyagang leader na tiyak namang magre-resulta sa napakapambihira at kakaibang impact nito sa ating bansa. Mga usaping pang-ekonomiya, sustainable agriculture, food security, digital transformation, pati na ang karapatang jurisdiksyon sa West Philippine Sea ang kanilang mga pangunahing bagay na tinalakay. Grabe naman tong balitang to. Bakit naman ganun kasi, Mr. President? Masyado mo namang ginalingan. Sigurado na namang madami na namang iiyak dito sa pinaggagawa mo. Kaya naman mga kababayan, wag na natin itong patagalin pa. Samahan niyo ako at sabay-sabay nating alamin ang maiinit na balita sa araw na ito. Breaking news! Iniulat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang matagumpay na resulta ng kanyang paglahok sa ika-44th and 45th ASEAN Summit at mga kaugnay na summit sa Laos kung saan itinulak niya ang mga interes ng bansa bago ang regional na pagtitipon. Ayon sa Pangulo, sumang-ayon ang mga leader ng ASEAN na mahigpit na magtulungan sa mga pagtataguyod ng sustainable agriculture para makamit ang pangmatagalang seguridad sa pagkain, magtulungan para suportahan ang mga micro, small and medium enterprises sa rehiyon at pasiglahin ang mga pagsisikap na suportahan ang mga digital transformation ng iba't ibang ekonomiya. Mayroon ding mga pagsisikap sa ASEAN na isulong ang inklusibo at sustainable na turismo sa buong rehiyon na makakatulong sa mga hakbangin ng Pilipinas sa pagpuposisyon sa sarili bilang isang pangunahing destinasyon para sa napapanatiling turismo. Tungkol sa paglaban sa pagbabago ng klima, sinabi ng Pangulo na ang Pilipinas ay nangunguna sa mga kritikal na hakbangin na makabuluhan sa kinabukasan ng rehiyon. At bilang host ng bansa sa Loss and Damage Fund Board, sinabi ni PBBM ang isang pribilehiyong gumanap ng isang estratehikong papel sa pagsuporta sa daloy ng climate finance sa mga bansang pinaka-vulnerable sa pagbabago ng klima, gayon din ang pagtataguyod para sa kinakailangang suporta at aksyon sa climate resilience upang makipag-ambag sa mga pagsisikap sa rehiyon na pagaanin ang pagwasak sa epekto ng mga natural na kalamidad na pinatindi ng pagbabago ng klima. Ang Pilipinas ay nag-host ng Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction sa susunod na linggo upang makipagtulungan sa iba't ibang bansa sa paghahanda sa pagtugon ng mga kalamidad. Habang nasa regional event, sinabi ni PBBM na nakipag-ugnayan din siya sa mga business sectors ng ASEAN, gayon din sa mga kinatawan ng kabataan sa ASEAN upang makipagpalitan ng idea kung paano ang pinakamahusay na isulong ang kaunlaran at kapakanan ng mga tao at ng buong rehiyon. Nagpahayag din ng pasasalamat si Pangulong Marcos kay Lao PDR para sa matagumpay nitong pamumuno sa ASEAN ngayong taon, habang inaabangan niya ang pag-host ng Malaysia sa ASEAN sa susunod na taon. Sa sideline ng Association of Southeast Asian Nations, hindi rin pinalagpas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagsasagawa ng bilateral meetings sa mga bansa ng New Zealand, Vietnam at ng Australia at Canada. Sa pakikipagpulong niya sa ministro ng New Zealand, tinalakay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at punong ministro Luzon ang pagpapalalim ng kooperasyon sa mga lugar tulad ng kalakalan at pagpapalitan ng mga tao. Habang sa pakikipagpulong naman niya sa Canada, hiniling ni Pangulong Marcos ang suporta ni punong ministro Trudeau para sa posisyon ng Pilipinas sa loob ng Group of 7, isang intergovernmental na organization na binubuo ng mga pinakamalaking advanced na ekonomiya sa mundo. Pinahayag ni PBBM ang kanyang pasasalamat sa suporta ng Canada sa pagtataguyod ng mga panuntunan ng batas, partikular sa rehiyon ng Indo-Pacific at South China Sea, at itinatampok ang lumalalim na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Canada na itinaas sa comprehensive partnership. Good evening. I have just come from the closing ceremony here in Vientiane, Lao People's Democratic Republic, where I attended the 44th and 45th ASEAN Summits and related summits. The discussion amongst our partners and friends were not just about the challenges that we face individually, but equally importantly, also about our shared commitment to finding enduring solutions
that will safeguard our collective future. The leaders of ASEAN agreed to work more closely together in promoting sustainable agriculture to achieve long-term food security. We are collaborating with our partners to support our MSMEs through addressing financing gaps and enhancing their capacities to integrate into global supply chains. To prepare our country and our region for the future, we are together galvanizing our efforts to support the digital transformation of our economies. We are shepherding efforts in ASEAN to promote inclusive and sustainable tourism across the region as well. This will complement the Philippines' initiatives in positioning itself as a prime destination for sustainable tourism. The Philippines is leading critical initiatives that are significant to the future of this region. As host of the Loss and Damage Fund Board, the Philippines is privileged to play a strategic role in supporting the flow of climate finance to countries that are most vulnerable to climate change, as well as to advocate for needed support and action on climate resilience. As part of our actions to contribute to help mitigate the devastating effects of climate change, we will be hosting the Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction next week to cooperate with other countries on disaster preparedness and response. I also engage with the business sector of ASEAN, as well as with the representatives of the youth in ASEAN, in order to exchange ideas on how we can best promote the prosperity and welfare of our people and the entire region. The leaders also discussed significant international issues and emerging challenges that not only impact our nation, but also the entire region, including, of course, the West Philippine Sea. I reaffirm that the Philippines will continue to defend our sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in the West Philippine Sea. And of course, all Philippine actions will be done in accordance with international law. The Philippines is continuing to strengthen its partnerships with all countries who share our values and our commitment to peace and to the rule of law. On the sidelines of the summit, I took the opportunity to engage leaders to discuss bilateral cooperation and strategic areas of mutual interest. We discussed agriculture cooperation with Vietnam, building on recently signed agreements on rice trade, smart agriculture, research and technology, farm management, and, again, sustainability. I also had the opportunity to thank Canada for its consistent support for the Philippines, especially on defense and maritime interests. I also took the opportunity to congratulate Canada on its G7 presidency and expressed on how we look forward to the successful conduct of Team Canada Trade Mission in the Philippines this coming December. In a bilateral meeting with New Zealand, we explored ways to elevate bilateral cooperation in time for the 60th anniversary of the establishment of diplomatic relations in 2026. Making full use of our schedule while here, I briefly met with the leaders of Lao PDR, the EU, and Japan, and expressed our commitment to further strengthen bilateral relations. The Philippine delegation and I are grateful to Lao PDR, the chair of ASEAN this year, and our very generous host for their successful chairship. I look forward to Malaysia's able leadership as they host ASEAN in 2025. Maraming salamat at magandang gabi po.